driver namin, mga pamangkin na. Ayan, first mall ko dito sa Pilipinas. Ayan, kakain daw kami dyan sa Thai Cuisine. Andito na ako ngayon sa bahay ng kapatid ko. Dito sa Pasig. Galing kami sa Mega Mall kanina. Yan. Dito naman ako titira ng 4 days. Sa November 23, balik na namin sa... punta na ako ng Naga. Kami, ng kapatid ko. Duty free, nakakalungkot, para siyang hindi duty free. Papasok na kami. Pwede na magbalik-balik na, inigamit lang. Andito na kami ngayon sa duty free. Yan lang nabili namin. Kasi ang lungkot na ng duty free. Hindi na siya masayang katulad ng dati. Yan o. Walang katao-tao. Mukha ang kapatid ko ang galing abroad o. Siya ang libre ng libre. Walking. Yan, bumalik kami. Kumuha ng mask. Dahil bawal daw na walang mask. Sa Australia, pag mga outdoor, kahit walang mask, okay lang.
Ayan, tapos na kami. Naka 5,600 steps. Ayan. Tapos ang dami namin nakitang magagandang bahay. Ibibideo ko itong mga plants ng kapatid ko. Andito kami ngayon sa Wilcon. Yan, may bibilin dito ang kapatid ko sa pinapagawa niyang bahay sa Bicol. Bibili siya ng mga saksakan. Panasonic. Baba kami kasi magsisimba daw sa TV. Yan, good morning. Ayan ang ginagawa ko ngayon. Nag-edit ako ng mga videos na after ng quarantine. Ano ang laman? Titikman mo na. Matitikman ko na. Ayan na nagluto. Cute. Diba? Sarap yan, babe. Anong bread ini? Pan! Burger pan! Anong cream ini? May cream ano? May cheese. May cheese.